kung sasali ka sa 100 kilometers ng Gravelton 2023. Panoorin mo yung video na to. Sa video na ito, una, papakita ko ang ruta ng Gravelton 2023 100 km long course. Pangalawa, ang uri ng daan para alam nyo ang gagamitin yung bikes. At pangatlo, ang mga natutunan ng grupo namin mula sa track lead na ito. Abangan nyo rin sa video ito kung ilang porsyento ang paved at unpaved sa rutang ito. Kung hindi nyo pa alam, ang Gravelton ay isang gravel race sa October 22, 2023 sa Clark, Pampanga. May 60 km short course at 100 km long course. Marami ring categories para sa men's, women's at pati mga e-bikes. Ang video na ito ay isang route guide para sa 100 km long course. Kung sasali ka sa 60 km short course, pwede mo panoorin ang 60 km route guide ko gamit ang links na makikita mo rito sa taas o kaya sa description sa baba. Pwede nyo pala download ang .gpx o fit route file na ito kasama mga marka ng iba't ibang paved at unpaved segments sa video description sa baba. Bago ko ipakita ang mismong daan ng ruta ngayon, nakapag-subscribe ka na ba sa Jangan Bikes? Kung mahilig ka sa bike adventures, bike trips at tips, mag-like at subscribe na rito para mauna mong makikita ang mga bago kong video. At follow nyo na rin ako sa Jangan Bikes sa Instagram at TikTok. Eto na, larga na tayo! Sa Mimosa Plus Clark, Pampanga magsisimula at magtatapos ang Gravelton 2023. Kalye ang unang 5 kilometro palabas ng Clark. Kung seryoso kang kakarera, mainam na makapwesto ka sa harap ng peloton dito dahil pagkaalis sa kalye at makarating na sa trails, mauuna ka sa mga masisikip na daan at makakaiwas sa mga babagal o sesemplang. Magsisimula ang mabuhanging daan ng karera sa kilometer 5.35. Kakaliwa sa malapad na construction site tapos kakanan sa isang mas maliit na daan. Naranasan na namin ang parehong basa at tuyong kondisyon sa mga huling track lead namin dito. Kapag kauulan lang, mas matatag at buo ang buhangin dito kaya hindi ka masyadong lulubog. Kung tuyo ang panahon, mas malambot ang buhangin at mas malaki ang tsansa na malubog ka. Pero mapaulan o init sa track lead namin, palaging may naiipong tubig sa simulang bahaging ito ng ruta. Hindi mo makikita ang ilalim ng tubig kaya kailangan ng dagdag na tiwala para makatawid. Ang teknik ko rito, low gear o bagaan na gear at pumadyak lang. Ganon din ang teknik ko sa malalim na buhangin. Kaya siguraduhin nakatono ang mga bisikleta nyo para mabilis na makashift tuwing kailangan. Pagkatapos ng halos 5.5 kilometro, darating tayo sa unang tawid ng Sacobia River. Halos 100 metro ang tawid dito at napansin namin mas mababa ang bandang kanan malapit sa pagbagsak ng tubig. Oy, oy. Antayin natin si Tricycle. Dito, lalim dito. Antayin natin si Tricycle. Ay, may kotse. Kaya ba yan? Ayan. Ay, mababaw. Okay doon. Malalim to, malalim. Malalim dito. Saan siya? Hey, kanan, kanan. Ganito ang Sacobia River kapag mas malakas ang agos at malalim ang tubig. At ganito naman ang itsura niya kung mas tuyo ang panahon at mababaw siya. Pagkatawid may maikling mabuhangin na ahon pakaliwa at pagdating sa tuktok kakanan. Halos 1 kilometro pa ng buhangin bago makabalik sa kalye malapit sa Mabalacat City Hall. Mula rito, lalabas sa MacArthur Highway. Kakaliwa sa kanto, tatawirin ang tulay papasok sa Bamban Tarlac at liliko pa kanan patungo sa Barangay La Paz, Bamban. Pero pagkarating sa tapat ng Iglesia ni Cristo lokal ng Bamban, kakanan papasok sa isang eskinita. Dito, halo-halo na ang madaraanan. May maayos na kalye, malubak na kalye, at syempre, graba. Sa kilometer 17, liliko pa kaliwa papasok sa isang double track trail. Dito mas malaki ng konti ang mga bato. At marami ring pwedeng daanan ng binahang lugar sa trail. Pagkalabas sa double track na ito sa kilometer 18, sementado na ulit ang daan. At dire-diretso na itong sementado hanggang kilometer 37.3. Sa mahabang kalye rito na halos 20 kilometers, nakakatukso na kumarga ng padyak para mauna sa karera. Pero tandaan na malayo pa ang finish line at marami pang off-road segments na bubugbog sa katawan nyo. So mula rito, lalabas sa MacArthur Highway at aakyat sa NCC Access Road.
papadyak ng lagpas 6 na kilometro at kakanan sa intersection na papunta sa National Academy of Sports. Mahangin sa NCC Access Road, kaya mabuti na makahanap ka ng ka-baseline para makatago ng konti mula sa hangin. Makakatulong ito para makapahinga ng kakonti bago dumating sa sunod-sunod na mga ahon. Pagkanan sa intersection, daraan ka sa harap ng National Academy of Sports at NCC Athletic Stadium. Lalabas sa O'Donnell Road at kakaliwa sa Coangco Road. Daraan ka sa bahayan ng Cristo Rey hanggang sa makalabas sa mga bukid. Rolling ang daan dito at magkakasunod ang maikling ahon at lusong. At sa wakas pagkatapos ng mahabang kalye, pagdating sa kilometer 37.3, kakanan na para pumasok ulit sa trail. Ito na yung pinakamahabang dire-diretsong off-road segment ng 100 km course. Halos 6 na kilometro siya mula kilometer 37.3 hanggang kilometer 43. Mabuhangin at mabato ang double track at dirt roads dito. Dumaan kami ng ultra gravel nga rito. Kaya pala familiar. May sign pa doon ng ultra gravel ng January. Kaya pala parang alam ko yung lugar na to. Pero sa may kilometer 39, may malalalim at nakakalubog na putik na madaraanan. Ito lang ata yung mahirap dito. Hanapan ng daan. Yeah, pero yung pinahagit na parang dyan nga dumadaan lahat. Yung pinakamatigas eh. Kaya nakada muna. Hindi na puti yung sapatos ko ngayon. Medyo matigas pala. Medyo matigas pala. Kapal lang. Oh, pero yan, yung Ito. yeah, matigas siya. Oh. Paano nga nung nilakaran na? Siguro yung technique dito. Kung mukhang diadaanan, mas matigas siya. Okay, hindi naman siya dumulubog dito. Mukhang diadaanan siya ng mga motor. Pagkalagpas naman sa putikan, makakarating sa pinakapaborito kong bahagi ng karerang ito, yung mapunong dike na sakto lang kasi makasilong sa mainit na araw dito. Maganda rin ang makikita na mga fish pen sa kanan at yung ilog Tarlac naman sa kaliwa. Sa dulo neto, sa kilometer 43, tatawid sa kabila papunta sa sementadong bahagi ng kanal. Naghuhukay lang yung backhoe nung araw na to kaya hindi kami pumunta doon at dito sa kanan na dirt road kami dumaan. Dapat tumawid kami kanina pero may backhoe. Kaya dito na muna. So, sa kabila. Ay, baba. Oo nga eh, parang Hanoi. It's like a semi-Hanoi. Puro pala yan. Hindi season lang. Yeah, sayang walang palay. Okay sana yung trail dun sa kabila. Pero baka mahirapan kung karera. Kasi medyo makitid siya. Sa kilometer 45.1, kakaliwa sa ginagawang kalye na hindi talaga gravel segment pero maraming tambak na graba sa semento. Mga 1 kilometro lang yung ginagawang kalye ito bago maging double track ulit. Sayang lang hindi pataniman ngayon. Pero kakaani lang. Wala pang palay. At 1 kilometro pa ng double track bago ulit maging kalye sa kilometer 47. Susundan lang ang rutang ito hanggang kilometer 48.7 na lalabas sa MacArthur Highway. Sa kilometer 49.8, kakanan papasok ulit sa double track bago ng R88 Construction Supplies. Upload 3. Trail naman ito hanggang kilometer 51.2. Ang sunod na double track naman ay nasa kilometer 56.3. Left. Nashville Farm net. Na mahaba-haba rin hanggang kilometer 58.2. Mahabang kalye na ulit na daraan sa Santo Rosario at O'Donnell Roads sa tabi ng Capas National Shrine, sa tunnel sa ilalim ng NCC Access Road
So dito na magkikita yung 60 at yung 100 kilometer routes o yung 60 kilometers manggagaling sa trail na yan, tapos kakanan dito, 100 galing dito, liliko dyan at sama-sama na rito sa kaling yan. Pagkarating sa kilometer 69.4, papasok na ulit sa sunod na trails. Medyo mahaba siyang lusong pero hindi naman ganun ka-technical kaya may enjoy pa rin siya. Lulusot ito sa sitio Kawili-Wili, Capas, Tarlac pagkatapos ng 2 kilometrong graba sa kilometer 71.9. Magiging halo-halo naman ang daan, sementado, lubak at lupa. Pagkarating sa kilometer 72.7 sa sitio Pagasa, sementado na ulit ang daan. Napansin ko lang sa mga sityong ganito, maraming humps na walang pintura at kapag masyado kang mabilis na dumaan, pwede ka sumemplang, kaya pansinin nyo na lang din ang mga ito. Susundan ang daan papunta sa SMEAG Global School at pagkalagpas dito, babalik na sa trails dito sa kilometer 76.3. Excuse me, cow. Excuse me po. Excuse me. Excuse me. My tuhod is ouchie. At sementado na ulit pagkatapos ng 1 kilometro. Lulusong pagkatapos nito, lulusot sa isang bukid tapos susundan ng konting ahon bago lumusong ulit at lumabas sa MacArthur Highway sa kilometer 79.2. Kaya lumabas tayo dito dati. Mahaba-habang kalye ang dadaanan hanggang sa makarating sa kilometer 82.6 na may ginagawang flyover. Kakaliwa tayo rito at aakyat sa NCC to Clark Access Road. Dito may 2 ahon na nasa mga 6% ang average gradient. Ah, yun yung last. No! No! Hindi pa natin nalampasan! Okay, so yun nga yung last. Oops. Bago ka makarating sa Orange Bridge na tumatawid ng Sacobia. Pagkatawid ng tulay, papasok na ulit sa Clark. Pero mga 10 kilometro pa ang kulang at yung rotondang ito nasa mga 7.2 kilometers mula sa Mimosa. Tanong mo siguro, saan kukunin yung halos 3 kilometrong kulang? E di iikot ulit sa pampang ng Sacobia. Dadaan tayo sa kalyeng katabi ng solar farm bago ito maging lupa ulit sa kilometer 86.8. Tapos tatawirin natin ulit ang Sacobia sa kilometer 87.4. Hindi to ilog. Pwede tayong dumaan dito. At least nakikita mo yung ilalim eh, no? Ah! Ah! Try mo dito. Wala, lumabog na ako. Lakad time. Pagkatawid, may kakaunting sementadong daan, lupa na pwedeng maging maputik. Lalo na rito,
At syempre, buhangin. Napansin ko na mas matatag ang lupa sa gilid ng daan na ito, pero minsan may lubog din. At dito mo na mararamdaman yung dagdag na pagod sa pagpadyak sa buhangin na kakalubog. At dito mo na magagamit yung reserbang lakas na tinipid mo nung simula ng karera. May 2 kilometro ito, kilometer 88.3 hanggang 90.3. Pero sa huling track read ng kaibigan ko, may nadaanan silang sinisementong bahagi ng rutang ito. Kaya malamang umikli na yung unpaved segment dito. Sobrang ingay na ng drivetrain ko. Kaya pagkatapos ng karera, huwag nyo kalimutan na linisin, lagyan ng lube o wax yung chain ninyo para alaga ang bisikleta. Kasi a clean bike is a fast bike. Pagkarating sa kilometer 91.9, tatawirin na ang lumang Sacobia Bridge at ito na ang totoong home stretch. At pagkatawid ng tulay, mga 4.4 kilometers na lang mula sa finish line sa Mimosa, Clark. May sinabi si Rafi na walang perpektong bike sa rutang ito at halos ganito rin ang napansin ni Chaz. Dahil sobrang magkakaiba ang mga daan, kung mas malapad ang mga gulong, makakatulong ito sa trails at buhangin, pero baka mahirapan naman sa mga mahahabang sementadong daan. Kung mas manipis ang gulong, mas makakatulong ito sa mga kalye, pero baka naman mahirapan sa trails at lumubog ka lang sa buhangin. At sa pagkumpara ko ng haba ng mga paved at unpaved sections, tansya ko na sa mga 24% ng ruta ang unpaved. Kaya ang gagamitin kong bike ang Enigma Escape Mark II gravel bike na 700C ang wheel size at 40mm Pirelli Cinturato Gravel M tires ang nakakabit. Mabilis siya sa mga kali at subok ko na talaga sa mga trails at buhangin sa paligid ng Clark at New Clark City. Tips para makainom sa ride. Okay na may hydration pack ka tulad nito. So ito yung mga pang trail running madalas, pero pwede rin siyang pang bike. May bladder siya. Inom ko gamit dito sa maliit na hose na to. Kasi minsan sa trails mahirap kunin ng bote. Abutin mo pa yan, baka sumemplang ka. Pero kung may bote ka naman, okay na bumili ng mga bottle caps tulad nito sa Camelback. Kita nyo yung putik. Hindi magiging marumi yung inuman nyo kapag may bottle cap siya. Kaya kung gusto mong subukan ang gravel racing, baka okay na makasimula kayo dito sa Gravelton. Dahil nga sa klase ng route, sabi nga ng mga kasama kong kakasimula lang din, very challenging pero kinaya naman. So maraming mga paved segments na okay para medyo makapahinga mula sa technical parts ng mga off-road trails. Ayan, kaya kita-kits October 22. So if you like more cycling content, don't forget to like and subscribe.